Amen. Good morning, church. Sige po, ang bawat isa po ay inaanyayahan natin na tumayo. At batiin po natin ang ating mga katabi at sabihin po natin na maligaya ako, masaya ako na ikaw ay narito. Sige po, kamayan po natin ang bawat isa. Tayo po ay umikot at bumati sa bawat isa po. Tayo po ay ihanda po natin ang ating mga sarili, ang ating mga puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. Na tunay nga na hayaan natin na maging desire natin na bigyan siya ng pinakang mataas na papuri. Sabi nga po sa 2 Samuel 22 verse 50, "Therefore I will praise the Lord among the nations, I will sing praises on your name." Sa oras pong ito, ibibigay natin yung the best natin sa ating Panginoon. Ang the best nating pagpupuri, for He deserves it. Binigay niya, i-provide niya ang lahat ng ating kailangan sa buong isang linggo. Kaya nararapat lang po na ibalik natin sa Kanya ang pagpupuri at pasasalamat.
laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Hallelujah. Tayo ay manalangin. Dakila naming Ama na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang may-ari ng langit at ang lupa. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus, kami po, Panginoon, ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Itinataas at tinadakila namin, Panginoon, ang iyong pangalan. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming Panginoon na darating. Sa umagang ito, Panginoong Diyos, patuloy na kami, Panginoon, ay lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba, nagpapasiyasat, Panginoong Diyos, sa iyong harapan. Anuman, Panginoon, ang manakikita mo, Panginoon, na hadlang, Panginoong Diyos, upang kami ay makalapit sa iyo. Pakalinisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng mga pagkukulang namin sa iyo. Banal na Santong Espiritu, patuloy na maghari ka sa aming kalagitnaan. Maghari ka, Banal na Santong Espiritu, sa aming gawain sa umagang ito. Patuloy, Panginoon, kami, Panginoong Diyos, ay lumalapit sa iyo. Inaangkin namin, Panginoon, ang kapangyarihan ng iyong banal na Santong Espiritu. Holy Spirit, kumilos ka sa aming kalagitnaan. Turuan mo kami, Banal na Santong Espiritu, na sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Turuan mo kami, Banal na Santong Espiritu, na makinig sa iyong mga salita, Panginoong Hesus. Turuan mo kami, Panginoon, kung paano ka namin purihin at pasalamatan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming gawain sa umagang ito. Hallelujah. Hallelujah.
Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng iyong banal na Santong Espiritu. Samahan mo po, Panginoon, ang anak mo na gagamitin mo sa umagang ito. Pagharian mo, Panginoong Diyos, ang kanyang buhay. Pagharian mo, Panginoon, ang kanyang bibig. Upang ang mga salita mo, Panginoong Diyos, na ipapadaan mo sa kanya. Holy Spirit, tulungan mo ang bawat isa sa amin na maunawaan ang iyong mga salita, na maitago ang iyong mga salita sa aming mga puso, at maging sandata namin, Panginoong Diyos, sa panahon na ito, Panginoon, na kami, Panginoong Diyos, ay lalong lumapit sa iyo, lalong magpakatatag, Panginoon, sapagkat, Panginoong Diyos, ikaw ay malapit nang dumating. Tulungan mo kami, Panginoon, na mamuhay, Panginoong Diyos, nang naayon sa iyong kalooban. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa aming buhay. Maghari ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. At wala kang lalampasan, Panginoon. Ang iyong pagpapala, Panginoong Diyos, ay iparanas mo bawat isa sa amin. Ano man, Panginoon, ang aming mga pangangailangan, ikaw lamang, Panginoon, na nakakaalam. Kaya pinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon, ang buhay namin, maging ang gawain namin sa umagang ito. Patuloy, Panginoong Diyos, na ikaw ay aming pupurihin. Patuloy, Panginoong Diyos, ay ikaw ay aming dadakilain. Maghari ka, Panginoong Jesus, sa buhay ng bawat isa sa iyong mga anak. Sa iyong makapangyarihang pangalan, Panginoong Jesus, itong aming dalangin. Amen. Amen. Good morning, church. Parang mahina pa. Good morning! Amen. Isang mapagpalang umaga muli sa bawat isa sa atin. Muli nga sabihin mo sa iyong katabi, good morning! Ayan. Sa umagang ito, muli sama-sama tayong aawit sa ating Panginoon. Sabi po sa ating aawitin, araw-araw tayo ay magpupuri sa ating Diyos na buhay. Hindi tayo magsasawang umawit. Hindi tayo magsasawang magpuri. Kaya sa umagang ito, muli nating ibigay ang pinakamataas sa papuri, ang pinakamataas sa pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa o diriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Awitin natin araw-araw. Say! Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Nagpapatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit sa pagpuri pagsamba.
sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Hindi pa, awitin po natin. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Muli pa uwitin natin araw-araw. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka. Sing araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka. Huli pa uwitin natin araw-araw. Araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka. Huli pa araw-araw. Araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka. Luwalhatiin ka. Luwalhatiin ka. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ako. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang huli pa, church. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Di pa pipigil sa pagpupuri ng mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Awitin natin sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra.
Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya, ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang church natin pong awitin. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. O salamat sa iyong biyaya. Salamat sa iyong pag-ibig. O purihin ka. Purihin ka aming Diyos. O salamat, salamat. Oh, we thank you, Jesus. Lord, tunay nga na sobra-sobra ang iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, sobra-sobra ang iyong biyaya sa bawat isa sa amin, O Diyos. Church, sa umagang ito, patuloy nating sambahin ang ating Panginoon. Patuloy nating panghawakan ang kanyang mga salita sa atin. Once again, let's tune our hearts as we worship the name of Jesus. Sa gitna ng kadiliman,
salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay naranasan ko. Pagkalito at kaguluhan, sagot mo ay kapayapaan. Sa mundo ay kahirapan, yaman ko ay sa iyong natagpuan. Salita mo, Diyos, salita mo, paghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan. Muli pa, ating ideklara, salita mo, Diyos. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, kay sapat, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Oh, Jesus, ikaw ang salita ng buhay. Tanging ikaw ang bibigay kahulugan sa aking buhay. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Salita mo, Panginoon, salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, kay sapat, sapat sa buhay ko. Salita mo ay narap. Muli ba, church? Oh, deklara natin ang salita ng Panginoon sa ating buhay. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo.
katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Pupurihin natin ang ating Panginoong Jesus. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakila ka ng hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailan. Purihin natin, sumayin natin ang Diyos sa buhay. Hallelujah, purihin ka. Dakila ka, Panginoon. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw lang, Panginoon. Ikaw ang Diyos magpakailan. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Lahat ng may hininga magpuri sa ating Diyos sa buhay. Luwalhatiin ka, makapangyarihan. Taas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Sa'yo lang, O Diyos, sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka, maghari ka. Ika'y papupurihan, sambahin itong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka. Sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, o maghari ka, maghari ka. Ika'y mapupuri, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka. Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailan. Muli pa, hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakila ka ng hari, luwalhatiin ka. Salamat, Panginoon. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailan. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakila ka, dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. Kung ikaw lang, Panginoon, ikaw ang Diyos Come on, church! Sambahin natin ang Diyos sa buhay! Hallelujah! Pinupuri ka namin
Sinasamba ka namin, tinataas namin ang iyong pangalan, purihin ang ngalan mo. Lahat ng mahiling nga magpupuri sa'yo. Oh, lahat ng tuhod ay luluhod sa'yo. Oh, makapangyarihan ang iyong pangalan. Salamat, salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong banal na Espiritu. Hallelujah! Oh, we praise you, Lord. Salamat sa iyong presensya. Hallelujah, hallelujah. Kay banal. Oh, purihin ka. Oh, pinupuri ka namin sinasamba. Oh, salamat sa iyong presensya. Oh, salamat, salamat. Oh, yes, Jesus. Salamat sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, tunay nga katulad ng aming inawit, napakasarap magpuri sa iyo. Lord, alam namin na ngayon pa lang, meron ka lang ginagawa sa aming mga buhay. Sa aming mga puso, Panginoon. Sa aming pagpupuri, ikaw ay kumikilos sa aming kalagitnaan, O Diyos. Salamat sa kagalingan, sa kapayapaan. Salamat sa sagot sa aming mga problema, O Diyos. Lord, nakikita mo ang laman naming mga puso. Nais namin na maitaas ang iyong pangalan sa lugar na ito. Let your name be lifted up in this place. Dahil ikaw ay banal. Ikaw ay karapat-dapat sa aming mga papuri, Panginoon. Oh, we thank you, Lord, for your presence. Lord, muli sa umagang ito, lumalapit kami. Nagpapakumbaba. Inamin namin na wala kami magagawa kung wala ka. Uli kausapin mo ang iyong mga anak na narito. Sa iyong salita na maririnig namin sa umagang ito, Panginoon. Uli namin binubuksan aming mga puso. Lord, ang iyong banal na Espiritu ang mangusap sa bawat isa sa amin. Na manatili sa aming buhay, sa aming puso, magrema sa aming buhay ang bawat salita mo na maririnig namin sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, muli sa iyong pagkilos sa umagang ito. Ang aming puso ay handa na makinig ng iyong salita, Panginoon. Muli mong tamnan ito, Panginoon, ng iyong mga salita. Lord, tunay nga sa iyong pinakamataas sa papuri. Sa iyo lang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Amen. Praise God. Yan. Pwedeng yung mga music dito sa harapan. Yan. Sa harapan po kayo para pag tumayo kayo mamaya, hindi yung bungi na ano. Ito po yung harapan. Mas masarap umupo sa harapan. Tapos yung po nasa likuran, mag-forward. Yan. Dito rin po para sama-sama tayo. Yan.
Para po kung meron pang darating na mahuhuli, identified sila na huli. Kasi nasa huli sila. Yan, praise the Lord. Sa ating mga bata na pinili at tinawag ng Panginoon. Nakita niyo po, no? Mga bata pa lang, kapag po ang Diyos ang naroon na tumawag at pumili. Yan, si Chloe. Nakakasama na rin yan sa mga no? Praise the Lord. Sige po, itaas natin ang ating mga kamay sa buhay ng mga batang ito. Hallelujah. Manaming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po. Sapagkat patuloy po namin dinideklara na ang mga batang ito, Panginoon, na espesyal na regalo nyo sa kanilang mga magulang. At Panginoon, alam ko po, Diyos, na nasa sinapupunan pa lang sila ng kanilang mga magulang, Panginoon. Naroon, O Diyos, na isinulat nyo na, Panginoon, ang dapat nilang lakarin, ang plano nyo. Lord, hallelujah, ang kalooban nyo sa buhay ng mga batang ito. Kaya, Panginoon, sineselyuhan namin that only your plan and will be done over their lives, O God. Hallelujah, habang sila'y nabubuhay sa mundong ito, Panginoon. Gaganapin lamang nila, Panginoon, ang pagkakapilit, pagkakatawag nyo sa kanila, O Diyos. At habang sila, Panginoon, ay lumalaki, give them, Lord, Solomonic wisdom. Give them, Lord, divine wisdom, knowledge, and understanding that is coming from you, O God. At Lord, dinideklara namin, Panginoon, ang sinabi sa Joel, Lord, that in the last days you will pour out your spirit upon all flesh, O Lord. Na maging sa mga batang ito, Panginoon, pupuspusin niyo sila ng inyong kapangyarihan at ang inyong kalwalhatian. Mararanasan, Panginoon, hallelujah, ang presensya niyo sa buhay ng mga batang ito, O God, in the name of Jesus, O Lord. And Father, I pray, continue to protect them, O God, sa lahat ng gawa at plano ng kaaway in the name of Jesus, O God. Yes, Lord, ang kanila pong mga isipan, Panginoon, ingatan niyo po ito na huwag mapulyut, O God. Hallelujah, ng mga kaalaman sa mundong ito. Sapagat sinabi niyo, Lord, ang kaalaman sa mundong ito ay kamangmangan lamang sa inyo, Panginoon. Hayaan niyo po na Lord, ang isipan nila'y mapuno ng kaalaman na nanggagaling sa inyo, Diyos, in the name of Jesus, O Lord. At Lord, alam namin, Panginoon, ang bawat Sunday services, Lord, na Lord Bible, Lord, hallelujah, na kanila pong napapakinggan, Panginoon, Lord, sa kanila pong Sunday school, ito po, Diyos, ay naroon natatanim sa kanilang mga puso, Panginoon. Sapagkat sinabi niyo, we must train up the child in the way they should go. And when they are old, they will not depart from it, O God. Hindi aalis, Panginoon, hindi sila lalayo sa mga salita niyo na natatanim sa puso at isipan ng mga batang ito in the name of Jesus. In the name of Jesus, samahan niyo po sila at hayaan niyo, O Diyos, na sa kanilang murang isipan, Panginoon, ma-enjoy nila ang tunay na buhay na nanggagaling sa inyo. Sapagkat ang buhay na ito, hallelujah, ay naroon, Panginoon, sasamahan nyo, gagabayan nyo, iingatan nyo, Panginoon, sa lahat ng kanilang mga gagawin. Maraming po salamat, pinagkakatiwala namin ang buhay nila, maging Panginoon, ang room na kanila pong gagamitin, pakabalutan nyo ito na inyong makapangyarihan dugo, send forth your angels to take charge over that place, na makakasama ng mga batang ito, Panginoon, sa lahat na activities na kanilang gagawin, Panginoon. Thank you, Lord, maging ang guru po na gagamitin nyo, Lord, samahan niyo siya, bigyan niyo siya ng mahabang pasensya, bigyan niyo siya, Panginoon, ng tunay na pag-ibig na nanggagaling sa inyo at ang salita niyo na ibabahagi sa kanila, Panginoon. Ngayon pa lamang inaangkin ko na ito ay may tatanim sa matabang lupa. Maraming pong salamat. We give you all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Yan. Praise the Lord. Excited po ba kayo sa araw na ito? Amen. Nais po ng Panginoon na tayo ay laging excited. Amen. Meron po ba tayong first timer? Meron pa po tayong ngayon lamang naka-attend, na imbitahan? O dati na tayo na naroon na sama-samang sumasamba sa lugar na ito? Amen. Praise the Lord.
Purihin po ang ating Panginoon. At sa umaga pong ito, tayong lahat muna ay tumayo. Awitin muna natin yung awit na nasa kahit gitara na lang, no? Para ma-focus po yung ating mga puso't isipan, no? Maranasan natin yung kanyang kapangyarihan, maranasan natin yung kanyang kalwalhatian, no po? Awitin po natin ang tao sa ating puso, narito kami nagpapakumbaba. No po? Patuloy tayong magpakumbaba sa harapan ng ating Panginoon. Hayaan natin ma-focus ang ating puso't isipan sa ating Panginoong Hesus na nagsabi na siya ang tunay na pinagmumulan ng tunay na pananampalataya. Ang kanyang salita na ating pagsasaluhan ay magbibigay sa atin ng isang pananampalataya. Hallelujah, na makakapag-move ng mountain in the name of Jesus. Amen. Let us sing this song, Narito Kami Nagpapakumbaba. Narito kami, Yes, Lord. nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Yes, Lord. Unite our hearts, O God, in worshiping, Hinahanap praising thy name, O God. karitan ang iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, Yes, Lord. Hallelujah. at sa himig na tanging dalangin, kami katagpuin. Iparanas mo sa amin ang iyong Amen. kapangyarihan. Hayaan niyo po na ito'y maging dalangin ng inyong puso sa oras na ito. Ipamalas mo Yes, O God. ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Minsan pa with all our heart, narito kami. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hain, tanging dalangin, kami katagpuin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Iparanas mo sa amin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan. Iparanas Yes, O mo Lord. sa amin Let your ang glory, iyong Lord, saturate this place, O God. Hallelujah. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Yes, Lord, manifest yourself, Lord, in our midst today. Yes, O God, through your words, Lord. Hallelujah. Lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila For the last time, iparanas mo sa amin, Panginoon,
kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord. Panginoon, sa umaga pong ito, hayaan niyo po ng aming mga puso ay makita niyo na patuloy na nagpapakumbaba sa inyong harapan. Inaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Lord, hindi po namin kayang unawain ang hiwaga na inyong mga salita. Ngunit marami pong salamat na ang Santong Espiritu ang siyang magiging gabay namin sa umaga pong ito upang ang mga salita niyo, Panginoon, ang hiwaga nito ay makita at maranasan ng bawat isa sa amin. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, walang isa man sa lugar na ito, Panginoon, na dinala niyo ang kanilang mga yapak na hindi niyo kakausapin, na hindi niyo, Lord, ayakapin ang inyong pag-ibig, na hindi niyo, Lord, palalayain, O God. Lord, thank you sapagkat ngayon pa lamang inaangking ko na ang encounter ng bawat isa sa inyo, Panginoon, sapagkat ang presensya nyo ay nasa aming kalagitnaan. Katulad ng nasusulat na kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Kaya Lord, we acknowledge your presence in our midst today, O God. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa inyo lamang namin ituon ang aming mga pansin. For you are the author and the finisher of our faith, O God. Salamat po at patuloy po ako nagpapakumbaba, Panginoon. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo po na ang bawat salita na lumabas sa aking bibig ay magbigay lamang, Panginoon, ng kalwalatian at karangalan sa inyong banal na pangalan. Hide me under the shadow of your cross and let your holy, holy, holy and mighty name be exalted in our midst today. We honor you, we praise you, we bless you, we adore you. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving in Jesus' mighty and conquering name. Amen and amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. At sa oras pong ito, praise the Lord. Yan. Tayo po ay darako na sa ating pag-aaral. Yan. Sa buwan pong ito ng Setyembre, ang tema na ibinigay ng Diyos sa pamagitan po ng ating bishop ay about speak the word. No? Napakahalaga po nito, no? At alam ko na sa pamagitan po nito, ang katagumpayan ay mararanasan ng bawat isa sa atin. No? Kaya nais po ng Panginoon na sa umagang ito ay maunawaan natin. No? Maunawaan natin. Bakit kailangan na salitain natin? No? Bakit kailangan na sabihin natin ang salita, no? Ang salita. At mamaya makikita natin ano ba yung mga salita na yon na nais ng Diyos na lumabas sa ating mga bibig. Amen? Handa na po ba tayo? Amen. Praise the Lord. Katulad ng ating verse ngayong buwan na ito sa Luke chapter 7 verse 7, dito natin makikita, no, na naroon na yung sabi nga ay alipin mismo noong centurion na pinalapit niya, no, pinapunta niya sa ating Panginoon kasi naroon na yung alipin, no, isang alipin ng centurion ay nagkasakit, no? Nagkasakit. At dahil yung centurion na yon ay mayroong mababang loob, no? Kilala niya ang ating Panginoong Hesus, naririnig niya yung mga himala, naririnig niya yung kapangyarihan ng Panginoong Hesus na sabi nga ay na nangyayari, no, sa mga lumalapit sa kanya, no, yung nagpapagaling na may sakit, bumubuhay ng patay. Alam ng centurion na yon ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus. Kaya alam nyo, nung magkasakit yung kanyang alipin, siguro medyo malayo doon sa lugar na kung saan naroon ang ating Panginoong Hesus, inutusan niya yung kanyang isang alipin din. Ano? Nang sabi, pumunta ka doon
no? Sa lugar na iyon, naroon ang Panginoong Yesus at ipakiusap mo na pumunta dito at ipanalangin, no? O idantay ang iyong kanyang mapagpalang kamay dito sa ating alipin na mayroong sakit. At dahil siya po ay under authority nung centurion na yon, hindi siya nagreklamo, hindi siya naroon na nagsabi ng mga negative, kundi sumunod kaagad siya, no? At nung nandoon na nakarating na siya sa lugar kung nasaan ang ating Panginoong Yesus, sinabi na nga niya na kung pwede po ay pumunta daw po kayo doon sa bahay ng aming amo dahil may sakit po yung isa naming, yung isang alipin, no? At alam nyo, makikita po natin ang puso ng ating Panginoon, no? Yung compassion niya, na hindi siya tumanggi, no? Hindi siya tumanggi, no? Kahit hindi niya sinabi, sino ka ba? No? Sino ka ba? Sino nagsabi sa iyo? Sino naguta? Wala. Doon sa pakiusap na yon, noong alipin na yon sa ating Panginoong Yesus, naroon po na tumalima, sumunod kaagad ang ating Panginoon, no? Naroon na sabi doon, kung babasahin natin, no, sila ay patungo na. Naglalakad na sila papunta doon sa bahay noong centurion na yon. Pero bigla po ang centurion ay nakaramdam, no? Parang nag-guilty siya. Na parang sabi niya sa sarili niya, bakit kailangang utusan ko ang Panginoong Yesus na pumunta dito sa aking bahay? Sino ako? Hindi ako karapat-dapat, no? Hindi ako karapat-dapat na puntahan, maging ang bahay ko hindi karapat-dapat na puntahan. Dahil ako ay naroon na sabi nga ay makasalanan, no? Kasi ano siya parang ano siya ng sundalo, kaya syempre sa labanan merong mga nangyayari na may namamatay, may blood na nag-shed, no, sa kanyang mga kamay. Kaya bigla po, no, nag-guilty yung centurion na yon, no? Kaya dali-dali po nag-ano uli siya, nag-send uli siya ng isa niyang alipin at sinabi, pumunta ka, dalian mo at sabihin mo sa Panginoong Hesus na wag nang tumuloy dito sa ating bahay dahil ako'y hindi karapat-dapat na puntahan, no? Ang bahay natin na hindi karapat-dapat na puntahan. Sabihin mo na lang sa kanya sabihin na lang na ang kagalingan ng ating alipin ay mangyayari at magaganap, no? Kaya minsan pa, dahil under authority niya, yung kanyang kinausap o yung kanyang inutusan, dali-dali itong lumakad at pumunta nga sa ating Panginoong Yesus na kung saan on the way na, no? Papunta na doon sa kanilang bahay, doon sa centurion na yon, no? At yun nga sinabi niya, na ang sabi niya, pinasasabi po ng aking amo, wag na daw po kayong pumunta sa kanyang tahanan dahil hindi daw po karapat-dapat, no? Hindi po siya karapat-dapat na puntahan nyo, no? Nakita nung centurion yung kanyang kalagayan, na kung dati-rati alam niya na he is, sabi nga may authority siya, pwede siyang mag-utos kahit sino. Nakita niyo, dalawa yung kanyang inutusan kaagad na sumunod, no? Pero makikita natin na sa kalagayan na yon, dahil nakita niya, no, na sabi nga, mas makapangyarihan ng Panginoon, binaba niya yung kanyang sarili, nagpakumbaba siya. At yun nga, inutusan niya muli yung isa niyang alipin at sinabi, sabihin niyo na lamang daw po, no? Just speak the word. At alam po namin, nagagaling na yung isang alipin, no? Kaya sa oras na ito, noong pong sinabi yon, noong alipin na inutusan, alam niyo, sabi ng Panginoong Hesus, wala pa akong nakita na ganitong kalaking pananampalataya, no? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kalaking pananampalataya. No po? At alam nyo, nung sinabi po yun ng Panginoon, instantly, yung katulong na yon nung centurion na may sakit, biglang gumaling. Amen? Ganon kakapangyarihan, no? Kaya sa umaga pong ito, pag-aaralan natin, no? Pag-aaralan natin ang kapangyarihan ng salita, no? Kasi kung titingnan natin, hindi naman yung centurion ang nagsalita noon doon sa ating Panginoong Yesus, yun na yung isa niyang alipin, di ba? No? Pinasabi niya lang yung pinasabi ng kanyang amo, no? Yung ano ang nagsalita, pero makikita po natin dahil doon sa binitiwan na yon na salita
noong isang alipin na yon ng centurion, kumilos ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? Kaya sa umaga pong ito, nais niyo po bang makakilos na makapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay? Amen. Just focus our hearts and our mind dito po sa ating tatalakayin ngayon. Amen. Kaya sa oras na ito, tingnan natin, ang importansya, the importance of what we say. Ano ba yung importance ng ating mga sinasabi, Kailangan maunawaan po natin to. Ang sabi po dito sa Proverbs 18:21. Tingnan po natin. Proverbs 18:21. Ang sabi doon, death and life is in the power of the tongue. Ang buhay at ang kamatayan ay naroon po sa ating mga dila. O ibig sabihin, sa ating mga salita. Kaya sa umaga pong ito, sabi nga po, focus natin, yung ating puso't isipan dahil nais po ng Diyos na maituwid ang ating mga, sabi nga po, ay buhay, At ang maranasan natin ay hindi ang, sabi nga, ang gawa ng kaaway, kundi ang maranasan natin ay ang gawa ng ating Panginoon. Kaya, ang sabi dito, paalala po sa atin, the tongue can bring death or life. Those who love to talk will reap the consequences. Ibig sabihin, kung ano yung naroon na, sabi nga, lagi mong sinasabi, yun ang aanihin mo. Yun ang aanihin mo. Kaya kapag ikaw ay laging nagsasalita ng negative ang aanihin mo. Pero kapag ikaw ay nagsasalita ng positive, o yung the word of God, yung salita ng Diyos, yun ang aanihin mo. Kaya ito po ay isang paalala sa bawat isa sa atin na maging maingat tayo. Huwag nating hayaan na dahil lang sa emosyon mo, may lumabas sa bibig natin na hindi maganda. Dahil aanihin natin ito. Sabi nga, death and life is in the power of our tongue. At yung nagmamahal doon sa sinasabi niya, ay aanihin niya ito. Kaya napakahalaga po ito na paalala sa bawat isa sa atin. At ang sabi din sa Matthew 12:36 to 37, Sa Matthew chapter 12 verse 36 to 37, it will acquit you or condemn you. Ang sabi dito, yan. Tingnan natin. And I tell you this, you must give an account on Judgment Day for every idle word you speak. 37. The words you say will either acquit you or condemn you. Yon. Ang sabi po, nasa lahat daw po ng sinabi natin o yung mga salita na lumabas sa ating bibig, dito tayo i-judge ng ating Panginoon. Kaya walang nalilihim sa Kanya. Kaya maging maingat po tayo, na sa bawat salita na lalabas sa ating mga bibig, dito tayo i-judge. Ito ang isa sa, sabi nga ay, ebidensya o pamantayan na kung saan sa pagharap natin sa ating Panginoon, dito tayo huhukuman. Ano-ano ang mga sinabi mo? Sinabi mo sa sarili mo, sinabi mo sa asawa mo, sinabi mo sa paligid mo, Basta lumabas sa ating bibig, it will acquit you or condemn you. At sa James chapter 3 verse 10, ang sabi sa James chapter 3 verse 10, ang sabi po dito ay, your word will give blessing or cursing. Yan. And so blessing and cursing come pouring out of the same mouth. Surely, my brothers and sisters, this is not right. Hindi daw pwede na sa bibig natin lalabas blessing, tapos pagtalikod mo cursing, Hindi daw po, hindi daw po tama 'yon, Ito po yung naroon siguro ang kaano nito ay yung mga anong tawag doon? Yung naninira, patalikod
na sa harap mo, ang gaganda ng sinasabi, no? Sa harap mo, pinupuri ka. Sa harap mo, kung ano-ano yung mga positive na sinasabi. Pero pagtalikod, panay negative, no? Pagkakalat ka sa iba, kung ano-ano ang sasabihin tungkol sa iyo, sisiraan ka, no? Huwag daw pong mangyari sa bawat isa sa atin to. Amen? No? Ito'y paalala sa atin, no? At ang sabi pa sa Proverbs 10:19, Proverbs 10:19, it leads to sin. Yun daw po ay, sabi nga, ay magdadala sa atin sa kasalanan. Kaya ang kasalanan po, hindi to base dun sa ginawa lang natin. Ang kasalanan ay nangyayari din doon sa ating mga nasasabi na hindi kalooban ng ating Panginoon. Ang sabi doon, too much talk leads to sin. Be sensible and keep your mouth shut. Yan. Keep your mouth shut. No? Kaya yung mahilig sa atin na magdadaldal, yung mahilig sa atin na magmarites, isang paalala sa atin ng Panginoon, keep our mouth shut. No? Maging maingat daw tayo. No? Maging maingat tayo. Dahil ayon sa gusto natin, tayo ay nagkakasala. No? Tayo ay nagkakasala. At ang isa pa, sa Matthew chapter 15, verses 11, no, tsaka 18. Matthew chapter 15, 11, and 18. Yan. Sabi dito, it's not what goes into your mouth that defiles you. You are defiled by the words that come out of your mouth. 18. But the words you speak come from the heart. That's what defiles you. Tandaan natin, sa bawat salita daw na lalabas sa ating mga labi, sa ating mga bibig, ito ay galing sa ating puso. No? Ito ay galing sa ating puso. Kaya kapag ito ay naroon, sabi nga, di ba katulad nga na na-share ni Bishop, no? Makikilala mo ang isang tao, no, sa pamagitan ng kanyang pagsasalita. Kasi nagre-reflect ito ng kanyang puso, no? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano ang nasa puso, yon ang lalabas, no? Kaya naroon daw po na maging maingat tayo, no? Maging maingat tayo. At mamaya makikita natin, no? Para natin mababantayan yung ating mga puso, no? Dahil ang lalabas dito ay naroon na, sabi nga, ang mga sasabihin natin, ito ay magpapahayag kung ano ang laman ng ating puso. Amen? No? Dito sa number 2 natin, makikita natin na ang isang kontrolado daw, yung isang labi o isang bibig na naroon na makokontrol o naroon na sabi nga ay malalaman, no? Katulad yan, nalaman natin, life and death is in the power of our tongue, no? Kapag ito daw po mga katotohanan na ito ay naroon na sa ating puso at magpapaalala sa atin, no? Magpapaalala sa atin na maging maingat tayo sa ating mga sasabihin. Kapag naging maingat po tayo sa lumalabas sa ating mga bibig, mayroong pong mga, sabi nga ay life-giving and constructively power of words. No? Mayroong buhay na naroon na ipagkakaloob ito sa atin. May benepisyo kapag naging maingat tayo sa pagsasalita natin. No? Number 1, yan. Romans chapter 10 verse 10. Ito po, napakahalaga nito. No? Romans chapter 10 verse 10. Ang sabi po dito, for it is by believing in your heart that you are made right with God, and it is by openly declaring your faith that you are saved. Ibig sabihin, naroon daw po na matatanggap natin yung kaligtasan na nanggagaling sa Kanya kung ipapahayag ng ating mga labi. Diba? Sa Romans 9 and 10. Romans 10, 9 and 10. No? If you will confess with your mouth the Lord Jesus, and you will believe in your heart that God has raised Him from the dead,
you shall be saved. No? Dahil daw, if you openly declare that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. No? Kaya nakikita natin, kapag altar call o kaya may nag-share sa inyo, no? Sasabihin ka agad na pwedeng sumunod ka sa panalangin na ito. No? Yung iba kapag ganon na pinasusunod sa panalangin, hindi sila sumusunod. No? Ang sinasabi lang nila ay nag-aano yung mind nila. Ayaw nilang ibuka yung kanilang mga bibig. Alam nyo, isang kapahayagan dito na yun talagang kaligtasan ay ating matatanggap if we will confess with our mouth. Ibig sabihin, sasabihin natin, idideklara natin. No? Kaya napakahalaga noong, sabi nga ay, pag-pray natin, no? Pagtugon natin doon sa nagsasabi sa atin na sumunod po kayo sa panalangin na ito. Dahil sa pamagitan na ito, makikita natin na ang kaligtasan ay ating makakamtan. Na minsan, kahit minsan, hindi mo pa maunawaan. No? Naalala ko nung ako po'y college, sa Mapua po ako nag-aral, may time po noon na break namin, lumabas kami at kumain kami doon sa may kainan sa tapat ng Mapua. No? At habang kami po ay kumakain, meron pong estudyante na lumapit sa akin. No? Naroon po na isinyer niya sa akin yung 4 spiritual laws. No? Yung 4 spiritual laws, may booklet po siya na nagsasabi kung paano ka maliligtas. No? Isa-isa yon sinabi. Nakikinig naman ako. No? Kaya lang, sabi ko nga, sa umpisa talagang parang okay lang, nakinig ka pero hindi mo naintindihan. Pero dito ko nakita yung kahalagahan that if you will confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. Alam niya, pagkatapos po niyang mag-share, naroon po na inano niya ako, no? Na sabi niya, pwede bang sumunod ka sa panalangin na ito? Ito'y panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Jesus, no? At ako naman po ay naroon na yumuko at sumunod ako doon sa panalangin, no? Sumunod ako sa panalangin, although hindi ko pa talaga naroon na naintindihan, pero sumunod ako. Binuka ko ang aking bibig, diniklara ko, tinanggap ko ang Panginoong Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Amen? No? At ang nakakatawa nito, no? Dahil although sumunod ako, pero hindi pa ganun talaga kabukas ang aking isipan sa nangyari at naganap, basta sumunod lang ako. Alam nyo, tinanong niya ako, sabi niya, yan, ngayon tinanggap mo na ang Panginoong Jesus sa iyo, no? Sa buhay mo bilang Panginoon tagapagligtas. Nasaan siya ngayon? No? Alam niya, sagot ko, nasa langit. No? Halika, nasa langit. No? Pero alam niyo, yun po ang naging daan. Although hindi ko pa talaga naintindihan, no? Hindi ko pa talaga naintindihan. Pero sumunod ako. Nung sinabi na ipanalangin, manalangin, no? Sumunod ka sa panalangin. Sumunod ako, I declare it. Diniklara ko ng aking bibig na si Jesus ang aking Panginoon at tagapagligtas. At alam niyo po, yun ang naging umpisa, no? Yun ang naging umpisa na kung saan ako po ay nakakilala sa ating Panginoon. Gumawa ang Diyos ng mga kaparaanan, no? Pinadala yung aming isang pinsan na taga-Angeles, no? Dahil ang tatay ko nga noon ay driver ng aking lolo, ng lolo namin na sheriff, na kapag merong na-embargo na mga company, katulad noon, Litton Mills, na embargo, no, ng DBP, ang Litton Mills, at ang tatay ko ang kumukuha ng mga para magwardya, no? Kinuha ang tatay ko na pamangkin, no? Medyo mas mataas yung dugo namin kasi pinsan ng tatay ko yung nanay niya, bali pamangkin namin, pero kaedad ko, no?
na kung saan ay sa amin siya tumira, tapos nagsishare siya ng by faith, ganon, no? Lagi siya nagsishare by faith. Kami man, oo, by faith, ganon lang, basta tanggap lang kami ng tanggap, no? Pero hindi namin alam na yung pala yung time na kung saan ay natataniman ng salita ng Diyos ang aming puso. Kasama ko yung aking kapatid na kasunod ko, no? Tapos may pagkakataon pa noon na nagpunta kami ng Santa Mesa, no? Nagpunta kami ng Santa Mesa. Dala namin yung owner, may owner pa kami noon, no? At pagpunta namin doon sa Santa Mesa, nasiraan kami, no? Nasiraan kami, kasama namin yung pinsan namin yon. Yun nga, lagi, kumbaga naroon na lagi niya sinasabi, by faith, by faith. Kami sige, by faith. Tulak tayo, by faith. Tulak kami ng sasakyan, by faith. No? Talagang kumbaga ina-action namin. Bagamat di pa namin gaano naintindihan, pero we act on that faith, no? Na naroon, pasalamat tayo, by faith, makakauwi tayo. Okay, sige, by faith, nagtutulak kami, nagpapasalamat kami, hanggang makarating kami ng Oranbo, no? Kaya sabi nga, habang nagtutulak kami, sabi ng pinsan ko, magpasalamat tayo by faith. Di ganun ang ginawa namin. Lord, salamat, makakauwi kami habang nagtutulak kami noong yung honor na iyon. Ganun po yung nangyari, no? Na kung saan ay naturuan kami na i-deklara, no? Katulad ng pangyayaring yon, biro mo, nagtutulak ka, magpapasalamat ka, no? Magpapasalamat ka. Pero yun nga, napakahalaga nung deklarasyon na yon, no? At praise the Lord, yun nga po, unti-unti, hanggang sa naroon na nagkaroon ako ng desire na lumalim yung aking pagkakaunawa at pagkakilala sa ating Panginoon. Nagtuloy-tuloy na po yun, no? Praise the Lord, hanggang sa, yun nga, nagpagamit na at naglingkod sa ating Panginoon, no? Kaya, alam nyo, pagka-graduate ko, walang isip-isip, walang ano-ano, dire-diretso. No? Dire-diretso yung pagnanais mo na maglingkod sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya, ang sabi nga, yung confession natin, it gives us salvation. Kaya napakahalaga. Kaya kung sa buhay natin, no, matagal ka nang uma-attend, pero kapag time o sinabi, kapag nagkakaroon ng altar call at sinasabi na sumunod po kayo sa panalangin na ito, hindi mo pa nagagawa, gawin mo. No? Gawin mo dahil ang sabi nga, if you will confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. No? Ikaw ay maliligtas. Kaya kung nais mo na talaga yung kaligtasan ay matanggap mo, no? I-confess mo, ibuka mo, sabihin mo, no? Sabihin mo yung pagpapakumbaba mo, sabihin mo yung pagtanggap mo sa Panginoong Hesus bilang Panginoon mo at tagapagligtas. Sapagkat it gives, sabi nga, we are saved through our confession o our speaking. No? Number 2, ang sabi sa John chapter 6 verse 33, John chapter 6 verse 33, ang sabi dito, it gives life. No? Yun daw salita ng Diyos na ating sasabihin, no, it gives life. Ito'y magbibigay ng buhay. The true bread of God is the one who comes down from heaven and it gives life to the world. No? Ano ibig sabihin yan? The true bread of God, no, is the one who comes down from heaven. Sino yon? Sino yon? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, no? Na kapag daw sinabi mo yon, no, naroon na diniklara mo, katulad nga doon sa Romans chapter 10, no, it gives life, magbibigay ng buhay. Kaya naroon na mararanasan mo yung sinasabing born again. Yung pagiging born again, no? Si Nicodemo nga, makikita natin si Nicodemo doon sa John chapter 3 verse 3. Ano na siya, no? Kumbaga, ay nangunguna siya. Parang sa ano natin, pare, no? Nangunguna siya sa pangangaral. Pero hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng born again. Kaya nagtanong siya sa ating Panginoong Jesus noong time na yon, no?
Nagtago pa nga siya kasi gabi siya nagpunta sa ating Panginoong Yesus at nagtanong tungkol sa pagiging born again. No? Na ang sabi ng Panginoon, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So John chapter 3 verse 3. Hanggat ang isang tao daw ay hindi na ipapanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. No? Sabi, hindi rin naiintindihan ni katulad ko noon, hindi ko rin naiintindihan. No? Paano ako may papanganak nga muli? Ang sabi ni Nicodemo, babalik pa ba ako sa tiyan ng aking nanay para ipanganak ako muli? No? Parang nung ako tinanong, nasa ng Panginoon ngayon? Sabi ko, nasa langit. Yun ang pagkakaunawa ko Si Nicodemo, ganun din. Nung sinabi ng Panginoong Yesus na, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kaya sabi niya, paano ako papanganak na muli? Kasi ang kaisipan niya, ang kaalaman natin kapag sinabing kapanganakan ay iluluwal ka, di ba? Iluluwal ka. Ipapanganak ka kasi yun yung ating kaalaman, no? Pero ang sabi ng ating Panginoon, no? Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Sabi diyan sa John chapter 3 verse 5, no? Hangga't ang isang tao daw ay hindi na ipapanganak sa tubig at espiritu, no? Siguro pag katulad nun dahil hindi mo pa rin gaanong maunawaan. Ano 'yon? Kailangan ba akong magpa-water baptize? Kasi tubig Kaya yung iba ang akala nila pag na-water baptize sila ay ligtas na sila. Pero hindi po, no? Kaya yung iba, ginagawa nila na ang water baptism naman ay membership. Pag hindi ka naging member, hindi ka na-baptize, sa amin, hindi ka ligtas. Hindi po, no? Unless a man be born of water and spirit, we cannot enter the kingdom of God, no? Ang spirit, ang water po doon na tinutukoy ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. No? Ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay back up ng Espiritu Santo. No? Dahil kapag ito ay hindi back up ng Espiritu Santo, hindi talaga natin mauunawaan ang salita ng Diyos. No? Sabi ka nga po, isang patotoo ko, hindi pa po ako born again, nagbabasa na ako ng Bible. No? Pero, para sa akin, ito ay isang kwento lamang. Kaya nga doon sa Matthew, Mark, Luke, and John, ang pananaw ko noon, sabi ko, bakit pare-pareho lang ang kwento ng mga books na ito? No? Pero nung ako ay ma-born again, ikinonfess ko ng aking bibig, ang pagtanggap sa ating Panginoong Yesus bilang Panginoon at tagapagligtas, naroon po na ang Santong Espiritu ay nanahan sa akin at nagkaroon ako ng pangunawa sa kanyang salita. Doon ko nakita na ang bawat salita pala ng Diyos, kung titignan natin, ito ay buhay at makapangyarihan. No, makikita po natin to maya-maya. No? Praise the Lord. Kaya napakahalaga po nun. At ito ang magbibigay sa atin ng tunay na buhay, no? At Ephesians chapter 4 verse 29. Yan. Kapag daw po naging maingat tayo sa ating mga sinasabi at ang sinasabi natin ay ayon sa kalooban ng Diyos o sa salita ng Diyos, it will be an encouragement to those who hear, no? Ito daw po ay hindi lamang tayo ang mai-encourage, kundi yung makakarinig sa atin. Yan. Don't use foul or abusive language. Let everything you say be good and helpful so that your words will be an encouragement to those who hear them. No? Kaya kapag daw po naroon na nakontrol natin o naingatan natin yung ating mga sasabihin, hindi tayo gumagamit ng mga foul language, no? Ay naroon na ang bawat salita daw na lalabas sa ating bibig ay magbibigay ng encouragement, no? Sa mga makakarinig nito. No po,
Magkakaroon sila ng, halimbawa, ang halimbawa po nito ay yung ating mga patotoo, kung ano yung ginagawa ng Diyos sa ating mga buhay. Kapag ito'y narinig nila, mai-encourage sila. Naku, ganun pala, na kapag ikaw ay na-born again, kapag ikaw pala ay nagpasakop sa ating Panginoong Yesus, magta-transform ang buhay mo, mawawala ang bisyo mo, no? Kasi yung iba, ay ayokong pumunta dyan, no? Dahil ako ay may bisyo, no? Alam nyo, sabi nga po, mas nais nga po ng Panginoon na tayo lumapit sa Kanya kasi siya ang magbabago sa atin. Hindi kailangan baguhin muna natin yung sarili natin bago tayo lumapit sa ating Panginoon. Siya ang magbabago sa atin. Kaya every time na magpapatotoo tayo, paano tayo binago, paano binago ng Diyos yung mga salita natin na dati-rati, no? Ang pagmumura ay bulaklak na lang ng ating mga labi, ng ating mga bibig. Pero dahil natanggap mo yung buhay na ibinibigay ng Panginoon, na wala ito, no? Alam niyo po, ito'y magbibigay ng encouragement sa makakarinig, no? Na sa ating Panginoon ay walang imposible, no? Walang imposible. Praise the Lord. At hindi lang 'yon. Ang sabi pa po dito sa Proverbs 12:18. Proverbs 12:18. Tingnan natin. Ang sabi dito, it gives healing, no? It gives healing. Some people make cutting remarks, but the words of the wise bring healing. Sa sa 16:24. Proverbs 16:24. Yan, Proverbs 16:24. Kind words are like honey, sweet to the soul and healthy for the body, no? Kaya daw po yung mga salita na naroon na totoo, tama, no, base sa salita ng Diyos, it gives healing. Magbibigay daw ito ng kagalingan, no? Hindi lamang physically, kundi sa emosyon, sa relasyon, magkakaroon ng kagalingan, no? Imbis na kapag halimbawa ay panay harsh words ang lumalabas sa ating bibig, imbis na maging maayos ang relasyon, lalong masisira. Pero kapag daw po ang ating mga salita ay talagang kontrolado ng Santong Espiritu, no? Naroon na hindi tayo pabigla-bigla ng ating pagsasalita, kundi hinihingi natin ang gabay ng Santong Espiritu, makikita natin na magkakaroon ng healing, no? Magkakaroon ng healing. Hindi lamang physically, kundi maging emotional, relational, no? In all aspects of our life, magbibigay ito ng kagalingan, no? Kagalingan. Kaya nais po ng Panginoon na, sabi nga, maging maingat tayo. At sa Proverbs 10:31, it gives wise advice, no? Ito daw ay makakapagbigay ka ng tamang advice, no? Makakapagbigay ka ng tamang advice, yung wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. Yan. Ang sabi dito, the mouth of the godly person gives wise advice, but the tongue that deceives will cut off. Po. Ang salita daw po ng isang godly ay magbibigay ng wisdom, no? Ng wise advice, no? Kaya ito po yung benefit kapag po naroon na ang ating mga salita ay iningatan natin, no? Sa Proverbs 12:14, nakakatuwa po, no? Ako po yung nagpe-pray, sabi ko, Lord, ibigay niyo po yung mga salita niyo na magpapatotoo ng importansya ng mga sasabihin namin, no? Ay ibinigay po ng Lord at karamihan po nasa Proverbs, no? Sapagkat ang Proverbs o yung book ng kawikaan ay talagang nagbibigay ng katalinuhan kung paano tayo makakapamuhay sa magulong sanlibutan na ito. Sa Proverbs chapter 12 verse 14, ang sabi dito, it gives many benefits, no? Marami daw pong benepisyo kapag ikaw ay naroon nagsasalita, no? Wise words will bring many benefits and hard work brings reward, no? Magbibigay daw po sa atin to ng maraming benepisyo, no? Yung wise words natin, yung sabi nga po, yung mga salita na ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Yan. Sa Proverbs 13 verse 3, ang sabi ganoon, it preserved his life, no?
naroon daw naman ito ay nape-preserve yung ating mga buhay, no? Yan. Those who control their tongue will have a long life. Opening your mouth can ruin everything. Yan. Those who control their tongue will have long life. Bakit? Hindi ka mapapaaway, no? Hindi ka mapapaaway, no? Kundi ang sabi nga, mararanasan mo yung mahabang buhay. Bakit? Dahil ang lalabas lagi sa bibig mo ay ang salita ng Diyos na makapangyarihan, no? Halimbawa, sa sakit at karamdaman, no? Kapag kontrolado natin yung ating mga bibig, hindi ka magsasalita, ay meron akong sakit, ganito yung aking nararamdaman, ganito yung aming ang aming pamilya, no? Hindi po, kundi pag nakontrol natin yung ating bibig sa mga tamang salita na dapat nating ibigay, no? Naroon na mararanasan natin ang mahabang buhay, no? Mamaya po makikita natin yon kung saan manggagaling yung mga dapat nating sabihin. No po? Praise the Lord. At Proverbs 15 verse 1. It turns away wrath, no? Naroon daw po na ililigtas ka nito sa wrath o sa sumpa, no? Sa Proverbs 15 verse 2 at saka sa Proverbs 17:27. Tsaka sa Proverbs 31:26. It gives knowledge, no? Nagbibigay daw to ng kaalaman, ng karunungan sa atin, no? Yung tamang salita na dapat natin bigkasin. Proverbs 15:4. It is a tree of life. Ito daw po ay katulad ng isang puno na nagbibigay ng buhay, no? Pag ano po, i-jot down nyo at basahin natin paulit-ulit sa ating mga bahay, no? Proverbs 25 verse 25. It is like a cold water. Ito daw po ay katulad ng malamig na tubig, no? Anong ibig sabihin ng malamig na tubig, no? Yung init o yung apoy ay napapatay nito, no? Napapatay nito yung init at apoy. Kumbaga kung ano man yung sigalot, kung ano man yung kapag nagsalita ka, yung galit ay mawawala, no? Sabi nga ay maiibsan na sa 1 Peter chapter 3 verse 10. Ito na sabi dito, you can enjoy your life. Mae-enjoy mo daw yung buhay mo kapag laging tama ang mga sinasabi mo. Tingnan natin tong Proverbs chapter 3 verse 10. Tingnan natin. 1 Peter pala. 1 Peter chapter 3 verse 10. For the scripture says, if you want to enjoy life. Sino dito ang gustong i-enjoy ang buhay niya? Yan, syempre tayo, no? We want to enjoy our life. And see many happy days. Keep your tongue from speaking evil and your lips from telling lies. Yan, no? Kung gusto daw natin maging mahaba, ma-enjoy natin ang ating buhay. Ang sabi nga at makita yung mga magagandang araw na darating sa atin, sa Tagalog, sige. Ayon sa nasusulat, ang mga nagnanais ng payapa at saganang pamumuhay, dila nila'y pigilan sa pagsasabi ng kasamaan. Ang anumang panlilinlang at madayang pananalita sa kanyang mga labi ay di dapat mamutawi, no? Kaya ang sabi dito, pigilan daw, no? Naroon daw na pigilan natin ang pagsasabi ng kasamaan, no? Kaya if we want to enjoy our life, no? Ang sabihin lang natin ay yung mga salita ng Diyos, no? Sapagkat ito yung mga salita na may buhay, no? May kapayapaan, may kagalakan, no? Ay yung kapayapaan na sinasabi dito, hindi yung basta tahimik lang. Kahit magulo pa ang nangyayari, naroon yung kapayapaan sa puso mo. Amen? No? Katulad po nung nangyayari ngayon, no? Sa ating gobyerno, no? Sa ating kapaligiran, yung iba,
mag-rally na tayo. No? Yun nga, may mga plano-plano daw. Pero kapag isang tao ay kayang kontrolin yung kanyang labi, no, hindi siya magsasabi ng masama. Hindi siya magpapaano doon sa mga, kasi kung makikita natin yung makikita natin sa YouTube, makikita natin sa Facebook, yung mga nangyayari, sira-siraan, bintang-bintangan. Kapag nakisawsaw ka doon, makikita mo isang araw, nagmumura ka na rin, nagagalit ka na rin, kung ano-ano na rin yung sinasabi mo. No? Pero kapag, habi nga po, kontrolado natin yung ating mga puso, yung ating mga bibig, ang iyong isasabihin? Ang sasabihin mo ay kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. Alam niyo po, ang gobyerno natin, no? Ang sabi sa Bible, Isaiah, ang sabi doon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government is upon him. No? Ang gobyerno ay nasa kanyang shoulder. Kaya, kung gusto natin na hindi tayo maapektuhan ng mga nangyayari, yung nakikita natin, naririnig natin, no? Ang ikumpisal natin, ang declare natin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos, no? Kaya kami po, kapag nagpe-pray, lalo na sa ating bansa, we always declare that the government of the Philippines is upon the shoulder of our Lord Jesus Christ, who is the King of Kings and the Lord of Lords. Amen? He is in control of everything. No? May kontrolado niyang lahat. Kaya parang pangit, ganon. Alam niyo, nakakatuwa nga, merong isa nga sabi niya, kilos talaga yan ng Diyos, no? Ginamit niya yung mga bagyong yon para makita talaga, no? Makita talaga kung ano yung nangyayari. Naging paraan yon para ang ating Pangulo ay bumaba at siya mismo mag-inspect at nakita nga na yung mga pinondohan na bilyon-bilyon ay wala pala. No? Kaya naging daan yon. Kaya makikita natin sa lahat ng bagay, God is in control. No? God is in control. At yung mga propesiya na naideklara sa ating bansa, alam niyo po, sa ayon sa gusto, ito ay magaganap. That the Philippines will be the America of Asia. No? Alam niyo, sabi nga, laging nakatatak sa aking puso, yung sinabi ng kapatid ko nung siya ay magtrabaho dun sa Brunei. Nagtrabaho siya sa Shell Company doon. No? Taga ano lang naman siya, taga Xerox. No? Pero habang nagsi-Xerox daw siya, at naroon may kasama siyang ibang mga Pilipino, biglang lumapit yung mataas ang posisyon doon sa Shell Company na yon. Na ang sabi sa kanila, don't you know that the Philippines is the richest country in the world? Palakpakan natin ang Panginoon. Tayo ay pinanganak sa pinakamayamang bansa sa mundong ito. Woo! Kaya yung mga walang pag-asa, magkakaroon ng pag-asa. Amen? The Philippines is the richest country in the world. Sabi daw nung anong yun, no? Pero ang sabi niya, but because your government is corrupt, you cannot enjoy the riches of your country. Pero praise the Lord! Sa ating pong kapanahunan ngayon, ang korupsyon, ang espiritu ng korupsyon ay pinutol na, no? At binakasan na ng ating Panginoon na hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Amen? Kung kayo'y nag-agree, say amen na malakas. Amen! Amen. Alam nyo, binabantayan po ng kaaway ang lahat ng lumalabas sa ating bibig. No? Binabantayan yan. Kaya kapag ang ating mga salita ay mayroon doubt, no? Mayroong mga binabantayan niya ng kaaway. Kaya dapat kapag tayo ay nag-declare, nandoon yung pananampalataya natin. No? Nandoon yung pagtitiwala natin kahit hindi pa natin nakikita.
Dahil ito po ay nagaganap. May constructive power, no? May constructive power ang bawat salita na lumalabas sa ating bibig, no? Tandaan po natin ang sabi sa Hebrews chapter 4 verse 12, the word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword. Kaya wag tayong magsasawa na salitain ang salita ng Diyos. Halimbawa sa ating pamilya, no? Nakikita natin napakagulo ng pamilya natin, ng ating mga anak, no? Mapasaway, ayaw sumunod. Ideklara mo, anong kailangan mo ideklara? Ideklara mo ang sabi ng Panginoon sa kanyang salita. If we believe on the Lord Jesus Christ, we and our family will be saved. Amen? Acts 16:31. Kaya kapag ang nakikita mo ay kaguluhan, no? Sa mga anak mo, declare it. Acts 16:31, I believe in the Lord Jesus Christ. Ako at ang aking sambahayan ay maliligtas. No? Katulad po nung hindi pa nakakakilala sa Panginoon ng tatay ko, pag nakikita ko siyang nangunguna sa inuman, galing ako sa Bible study. Nagturo ako ng salita ng Diyos. Pag uwi ko, ang makikita ko, kasi siya ang may hawak ng mga barangay tanod, makikita ko, nangunguna siya ang nagpapainom. Alam nyo, hindi ako nagagalit. Dinideklara ko ang salita ng Diyos. Dinideklara ko yung katotohanan, yung powerful word of God, na ang lagi kong sinasabi, ang tatay ko ay binago na ng Panginoong Jesus. Ang tatay ko ay nakatanggap na ng kaligtasan. Yun. Hanggang sa makita ko yung manifestation nito. No? Kaya napakahalaga po na sa bawat salita na ating bibigkasin, ito ay nakalinya sa salita ng Diyos. Yung katotohanan, no? Yung katotohanan. At makikita rin po natin na ang salita ng Diyos ay, sabi nga, given by inspiration of God, no? Inspired to ng God. Na ito ay naroon na magagamit mo ng pagtuturo, pagre-rebuke, no? Pagkokorek. No, kaya wala tayong dapat ikatakot kapag ang salita ng Diyos ang ating naroon na ginamit. No? Dahil sa ayon sa gusto mo, the word of God will not return unto Him void. It will accomplish its purpose. No? Kaya po ang nais ng ating Panginoon, ang salita ng Diyos ang ating ipahayag, ang ating ideklara. No? Halimbawa, sa sakit at karamdaman, lagi natin ito naririnig, no? Sabi nga, sa kanyang mga latay na natamo doon sa krus ang Kalbaryo, tayo ay pinagaling na. No? Ideklara natin to kahit na meron tayong nararamdaman. No? Ako po, honestly, talagang ang tuhod ko, no? Every time na naroon na masakit, no? Pero alam nyo, habang lalo ko nararamdaman ang sakit, lalo kong dinideklara that by the stripes of Jesus, I am healed. The more na masakit, lalo kong dinideklara that Jesus is Lord over my knees. No? Huwag natin ideklara yung nararamdaman natin. Huwag natin ideklara yung nakikita natin. Ang ideklara mo, ang sabihin mo, ay kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. No? At makikita mo ang kapangyarihan nito ay kikilos. No? Ideklara mo, no? Ang pangalan ng Panginoong Hesus, dahil ang sabi sa Bible, no, ang sabi sa salita ng Diyos, lahat ng pangalan ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya wag tayong manawa, wag kang naroon na, hindi pa ayaw mo na. No, continuous. In Jesus' name. Naalala ko nung minsan, nandun ako sa sa kabila, kila Pastora Chic. Si Ashiel, tsaka si Asher, naliligo, no? Siyempre, mga bata, no? Kung ano-ano ginawa, napasukan ni Pastora Chic, na, kumbaga yung sabon, kung ano-ano ginawa, yung batutoy nila, siguro may napasok, nasaktan, no? Nakaramdam ng sakit si Ashiel, no? At para bang yun nga, nagreklamo doon sa kanyang mama, na parang may nararamdaman siyang sakit doon sa kanyang batutoy na yon, no? At alam nyo, nung nandoon po na lumabas siya,
Tapos, umiihi siya. Talagang makita mo sa bata na mayroong sakit na nararamdaman. Pero alam niyo, habang umiihi siya, sabi ko, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Sabi ko, sabihin mo, in Jesus' name. Di nagsabi rin po si Ashel na in Jesus' name. Alam niyo po, maya-maya po, dire-diretso yung kanyang pag-ihi. No? Eh makikita po natin, wag tayong manawa. No? Wag tayong manawa, deklara ang kapangyarihan ng pangalan ng ating Panginoong Yesus. No? Huwag tayong manawa na ideklara o sabihin, Jesus is Lord over my head. Jesus is Lord over my body. No? Dahil ang kapangyarihan ng Diyos po ay kikilos. Alam niyo po, nung bago-bago ako, nung malaman ko yung katotohanan na lahat ng pangalan ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, pangalan sa langit, pangalan sa lupa, pangalan sa ilalim ng lupa. Nung matanggap ko po yung katotohanan na yon, minsan meron akong naramdaman sa may ilong ko, no? Para bang kakaiba. Tapos parang may lumalabas na hindi magandang amoy, ganun-ganon. E di, alam niyo ang ginawa ko, nagpa-check up ako. Pumunta ako sa EENT, no? At nung tinignan, ganon, tapos binigyan ako ng anong tag dito? Reseta, na ito yung gamot na iinumin mo. Pero alam niyo, bago ako umalis, sabi ko, Dok, ano yung pangalan nung aking nararamdaman? Sabi niya, ang tawag dyan ay symmetrical, mahaba bilateral symmetrical sinusitis. Basta ganon. No, 3 salita Sabi ko, ganun po, Bibi. Sinulat ko doon sa Sabi, bilateral symmetrical sinusitis. Pag uwi ko, alam niyo ang ginawa ko? Hindi ko binili yung gamot na nireseta. Ang ginawa ko po, nanalangin ako, nagpray ako. Tapos inangking ko yung salita ng Diyos na ang sabi doon, lahat ng pangalan ay luluhod sa pangalan ng Panginoong Yesus. Alam niyo, sa prayer ko, Lord, in Jesus' name, itong espiritu na symmetrical, bilateral sinusitis, come out in Jesus' name. Espiritu ng bilateral, symmetrical sinusitis, come out in Jesus' name. Talagang araw-araw po yun, dinideklara ko. Hanggang sa makita ko na wala na. Amen? There is power in our confession. No? Marami na po ako naranasan. No? Marami akong naranasan. Nabagsakan ako ng bakal sa ulo. No? Ang ginawa ko lang, Jesus is Lord over my head, Jesus is Lord over my head, Jesus is Lord over my head. Hanggang sa maramdaman ko na wala na yung sakit. Kaya magmula po nun, alam nyo, every time na may nararamdaman ako, yun lagi ang dinideklara ko. Kung ano yung sumakit sa katawan ko, dinideklara ko that Jesus is Lord. Ang Diyos ang makapangyarihan sa katawan na ito. Amen? No? Meron lamang isa na hindi ko sabi nga, naanuhan ng Jesus is Lord. Ito ay, itong aking naging sugat. Yan. Hindi ko inaano yan kasi parang malaki yung impact sa akin yan. Kaya pag nakikita ko yan kasi may time po noon, galing kami dito sa church, nagpray, no. Pag uwi po, doon pa kami tumitira noon kila Shemuel, doon kami sa may, yung pader na merong may hagdanan para makapasok kami, no? At pagpasok ko po, medyo umuulan kasi nakapayong ako. Hindi ko po alam, parang may tumulak talaga sa akin. Bumagsak ako. No, bumagsak ako. Ang alam ko na bumagsak sa akin itong mukha ko. No? Pero yung protection talaga ng Panginoon kasi nakabukas yung payong Pero walang walang tumusok na Pero talagang alam na alam ko na ito ang bumagsak sa akin, ang lakas. No? Kaya nung time pong yon, ang sinabi ko agad, Jesus is Lord over my face. Jesus is Lord over my face. Talagang dire-diretso po yan, Jesus is Lord over my face. Si Bishop po, nakatingin sa akin, no? Hindi niya alam kung ano yung gagawin. Kasi nga, talagang parang parang may tumulak sa akin Pero ako po, nung ako po yung makaupo, talagang diniklara ko kaagad,
Jesus is Lord over my face. Jesus is Lord. Habang nararamdaman ko yung sakit, Jesus is Lord over my face. Jesus is Lord over my face. Dire-diretso po yun. Hanggang sa nawala na po yung sakit. Nung mawala na yung sakit, tumayo na po ako para pumasok dun sa loob, no, ng bahay. Nakita ko, biyak. Biyak ito. Talagang hindi siya dumudugo pero kita mo yung puti, no? Kita mo yung anong yon, no? At pagpasok doon sa bahay na parang na-realize ko, hindi ko na nadeklarahan na Jesus is Lord over dito, itong anong to. Kasi nga dito ako nakafocus sa aking muka, no? At alam nyo, grabe, no? Dahil hindi ko na nabomba ng Jesus is Lord over my legs, yung itong paang to, talagang nakaranas po ako ng suffering. Talagang ang sakit, grabe ang sakit, no? Na si Shemuel nga, Mama, patahin nyo na yan. Sabi gano'n, dalhin nyo na sa ospital, patahin yan. Sabi ko, hindi, Jesus is Lord. Gano'n, no? Hindi nila ako maano. Lalong-lalo na yung sakit na naramdaman ko nung ikinasal sila Brother Lito, ay sila Pastor Lito, no? Tsaka si, na kinuha nga rin akong na ninang, ay nakapants ako noon, no? Talagang tumatama, ay grabe ang sakit, no? Pero praise the Lord, natuyo rin siya sa pamagitan ng pagko-confess that Jesus is Lord over my legs, no? Bagamat medyo may pinagdaanan, pero hindi ako natinag, no? Hindi ako natinag, hindi ako tumigil na ideklara that Jesus is Lord over my legs, no? Kaya memorable sa akin yan. Okay lang sa akin kahit makita yan. Kasi meron niyang patotoo. No? Meron niyang no? Kaya purihin ang Panginoon. No? Napakahalaga. Nabantayan natin ang bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig. Yan. Ang sabi nga dito, begin to take control of your life by controlling your tongue. Refuse to speak anything other than the Word of God about your life. Yan. Kailangan daw po ay naroon na ang ating ideklara sa ating buhay ay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Ang sabi sa Luke chapter 7 verse 9, no? Dun sa ating kanina, we need faith to speak the Word of God about our life. Kailangan may pananampalataya. Yung ating ipapahayag dapat may pananampalataya. Paano ba tayo magkakaroon ng pananampalataya? Romans 10:17. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Yung bawat salita ng Diyos na ating naririnig, na ating nababasa, no? Kailangan daw po naroon na sabi nga ay maging rema ito sa ating mga puso. Anong ibig sabihin ng rema? Maging buhay, no? Maging buhay, hindi lang basta binasa mo. Maging buhay ito, no? At kapag ito'y naging buhay, i-confess mo to. Declare mo to, no? Nabasa mo, you can do all things through Christ who strengtheneth you. I-declare mo, Lord, kaya ko to. I can do all things through Christ who strengtheneth me. No? Ganun po. Halimbawa, may problema, may pagsubok, no? Na talagang winiwindang ang isip mo. Ginugulo ka. Pwede mo sabihin, Lord, you have not given me the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. No? Ganun po yung pagdedeklara na nais ng ating Panginoon. Paano kung wala kang alam na salita ng Diyos? Anong magbaback up sa'yo? Anong magbaback up ng mga salita mo? Kailangan po, ang bawat sasabihin natin ay may back up ng salita ng Diyos. No? Halimbawa, merong salita na sinabi sa iyo, paninira, no? Naroon. Imbis na gumanti ka, imbis na magalit ka, ang sabihin mo, no weapon that is formed against me shall prosper. No? Walang anuman sandata kasi alam nyo, hindi tao kalaban natin. Ang sabi sa Ephesians chapter 6, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Hindi ang asawa mo ang kalaban mo, hindi ang kapatid mo, hindi ang kapitbahay mo, hindi ang kung sino pa man. Spiritual ang ating kalaban. Katulad po na nangyayari sa ating gobyerno.
Hindi natin kalaban yung mga senador, hindi natin kalaban yung mga congressman, hindi natin kalaban yung mga kontraktor. Ang kalaban natin ay yung mga espiritu na nagkontrol sa kanila. Kaya kailangan po kung alam natin ang katotohanan na ito, we can pray for them. Pwede natin silang ipanalangin. No? Lord, palayain niyo po sila. Malaman nila talaga yung katotohanan, magpakumbaba sila sa inyo, Panginoon. Aminin nila ito sa inyo. Buksan niyo ang kaligtasan sa kanila. No? Yun po. Kapag ang salita ng Diyos, ang backup natin, alam natin may ginagawa ang Diyos. Amen? Kaya doon po sa mga nangyayari ngayon, meron akong peace. No? Yung sinabi sa Bible, that peace that passeth all understanding. No? Hindi kahit nakikita pa yung kaguluhan na yon, pero kapag ang kapayapaan ng Diyos ang nasa puso mo, ang sabi pong ganon, makakapagpasalamat ka sa lahat ng bagay katulad ng sinabi sa Romans 8:28, in everything, give thanks for it is the will of God concerning you. Kahit pangit yun nangyari, pero magpasalamat ka dahil alam mo, nagtitiwala ka na ang Diyos ay kumikilos. Ang Diyos ay may ginagawa. Amen? No? Kaya po kapag ang mga katotohanan na ito ang lumalabas sa ating bibig, makikita natin, anuman ang sabihin mo, mangyayari at magaganap. Amen? Kaya po, ito ay lalo na ngayon, we are in the last days. Spiritual battle tayo. No? Spiritual battle tayo. And how can we fight? No? Spiritually, through our words. Sa pamagitan ng ating mga salita. We can fight the battle. No? We can fight the battle through our words, sa prayer natin. Ano natin yung mga evil spirit. No? Dahil hinihintay lang ng Panginoon yung mga salita natin. There is power. May power yung bawat salita natin. No? Kaya kapag ang diniklara mo, no, sa mahal mo sa buhay ay kaligtasan, ang diniklara mo sa iyong mahal sa buhay ay kagalingan, ang diniklara mo sa mahal mo sa buhay ay kalayaan, mangyayari at magaganap ito. Amen? No, there is power in our words. Yung sa ating mga sasabihin. At kailangan ang mga sabihin po natin ay back up ng salita ng Diyos. No? Napakahalaga po nito na ang salita ng Diyos ang back up natin. Dahil kapag ang salita ng Diyos ang backup natin, meron tayong pagtitiwala, no? Meron tayong katiyakan na ito ay tutugunin ng ating Panginoon. Yan. At sabi sa Psalms 19 verse 14, tingnan natin, Psalms 19 verse 14. Sabi nga, ang bawat salita daw ay kailangan, it must be pleasing to God. Basahin natin yung verse, Goy. Konti na lang naman to. Yan. Asan na? Goy. Psalms 19 verse 14. Ito po yung pwedeng sa atin, maging gabay natin. Hindi pa nakita? Sino pa nakakita? May Bible. Li, buksan. Let the meditation of my heart and the confession of my mouth be acceptable unto you. Hindi na makita yata ni Goy. Ayan. May the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer. Kaya bago tayo magsalita, ito po yung ating ipanalangin. No? May the words of my mouth and the meditation of my heart. Bakit? Kasi di ba out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Kaya yung sinabi natin, magre-reveal kung ano yung nasa puso natin. Kaya ang sabi dito, ito yung ating maging prayer. No? And the meditation of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer. No? Kaya bago tayo magbitiw ng salita, manalangin muna tayo. Lord, ito po ba ay magbibigay ng kaluwalhatian sa inyo? No? Yon. Kaya naroon po na maging maingat tayo. Halimbawa, may nangyari, nagalit ka. You can be angry without sinning. No? Paano yon? Huwag kang magsasalita. Kapag alam mo na galit ka, huwag kang magsasalita. Manalangin ka. Manalangin ka. No? Para makontrol ng Lord. At ang sabi nga dito sa sa John chapter 14 verse 26, ask help to the Holy Spirit. He will teach you everything and will remind you of everything I have told you. No? Kapag po nasa sitwasyon kayo na parang gusto nyo sumabog, gusto nyo magsalita, mag-pray kayo. Ask the Holy Spirit. Amen? Ask the Holy Spirit. At ang Holy Spirit ang magtuturo sa atin kung ano ang dapat nating sabihin. Naalala ko noon, siyempre sa mag-asawa, hindi naman perfect, no? May mga bagay na may time noon na talagang naiinis na ako, nagagalit na ako, no? Sa nangyayari. Alam nyo, purihin ang Panginoon. Ang ginawa ko po, ayoko mag-utter kasi, ayoko mag-utter ng ng hindi maganda. Ginawa ko, nagsulat ako. Sinulatan ko si Bishop kasi nga naiinis ako no? Nagagalit ako. Ayoko mag-utter. Ayokong gamitin yung aking bibig para magsalita ng negative. Ang ginawa ko po, kumuha ko ng lapis, saka ng nagsulat ako. Pero, bago ako nagsulat, nag-pray muna ako. Ay ko, Holy Spirit, gabayan niyo po ako. Huwag niyong hayaan, Panginoon, na ang maisulat ko ay dahil sa galit ko. Turuan niyo po ako, gabayan niyo po ako. Alam niyo po, nung magsulat ako ang humihingi ng tawad. Ako yung panay sorry. Nakipag-argue pa ako nung kay Lord Sabi ko, Lord, siya yung may kasalanan, bakit ako yung magsasorry? Siya yung ganyan bakit ako magsasorry? Pero kapag pala humingi ka ng gabay sa ating Panginoon, He will teach us and direct us in the way we should go. No? Kaya makikita natin na sabi nga ay para makontrol natin, para naroon na magabayan tayo, always ask the Holy Spirit. Kung galit ka na, tawag ka kaagad, Holy Spirit, tulungan niyo ako. No? Hanggat maaari, shut your mouth. No? Sabi doon sa ating nabasa kanina, di ba? Itikom natin yung bibig natin. Manalangin muna tayo. Humingi tayo ng gabay sa ating Panginoon. No? Hayaan natin na yung wisdom ng Lord, yung kaparaanan ng Panginoon, ang siyang naroon na mangyari at maganap. At makikita nyo, walang problema na hindi niya kayang lutasin. Amen? Walang problema na hindi niya kayang lutasin. Walang bundok ang hindi niya kayang alisin kapag ang salita natin ay nanggagaling sa Kanya. Kapag ang salita natin ay back up ng Kanyang salita. Amen? Kaya napakahalaga po ngayon, we are on the last days. No? We are on the last days. If we want to enjoy your life, nang mayroong kapayapaan, kasi minsan ang alam natin enjoyment yung lang magtutur ka, magkakain ka ng masarap, no? Naroon na hindi po yun ang enjoyment na nais ng Panginoon. Ang enjoyment na gusto ng Panginoon na maranasan natin ay meron kang kapayapaan na di kayang maunawaan. Nagkakagulo na sa paligid mo,
nagkakagulo na yung mga problema mo, still you have the peace that passeth all understanding. Hindi ka natatakot. Yon, isang malaking bagay yon that you can enjoy your life. Hindi ka takot, wala kang kinatatakutan. Bakit? For God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. Alam niyo, minsan hindi natin ma-enjoy yung dahil may naramdaman ka lang konti. Na iba na yung natatakot ka na kaagad. Kaya imbis na halimbawa ay naroon na, habi nga ay sumama ka o kaya lumabas ka, hindi ka makalabas, hindi ka bakit? Natatakot ka, no? Pero ang sabi nga ng Bible, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. May nag-uusig sa'yo, merong nag-aano sa'yo, merong nagsasalita sa'yo, nanlaban sa'yo, sinisiraan ka, no? Hindi ka kailangan magalit. Ang nais ng Panginoon, gamitin mo yung niya, Lord, you will fight for me. You are the great judge. You know everything. At makikita mo, ang Diyos ay kikilos. No? Hindi kailangan na i-ano mo yung sarili mo. Hindi mo na kailangan na, habi nga ay, ano mo, ang Lord ang gaganti para sa iyo. Yun ang napakasarap. Amen? No? Na sa lahat ng laban natin, ang Diyos ang gaganti. Ang Diyos ang makikipaglaban para sa atin. Kaya nga sabi, di ba, God has given us the victory. Kaya ang i-claim mo kaagad ay yung victory na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Kaya napakahalaga po nitong ating tema ngayong buwan na ito. Na isang Panginoon, wag lang natin itong basta marinig, no, mapakinggan, maikapamuhay natin ito. No? Maikapamuhay natin that we can enjoy our life. Amen? Napakasarap po no, nag-enjoy tayo. Wala tayong suliranin, walang bumabagabag sa atin. We have the peace that passeth all understanding. We have the joy unspeakable na nanggagaling sa ating Panginoon habang hinihintay natin ang kanyang muling pagbabalik. Amen? Hindi yung natataranta ka. Hindi yung kung ano-ano yung ginagawa mo. No? Na kapag naku Lord, aatin mo na ako ng conference, aatin mo na ako ng seminar. No. Every day of our lives, the Lord wants us to enjoy our life in His presence, no? In His peace, in His joy, no? Ito po yung nais ng Diyos, no? Para mapagtagumpayan natin lahat ng battle, no? Lahat ng problema, pagsubok. Tandaan natin, ang sabi nga in this world you shall have tribulation. Panginoong Jesus ang nagsabi nun sa John 16:33. In this world, sinabi niya na yun Sa mundong ito, you have tribulation. Pero ano sabi niya? But be of good cheer. I have overcome the world. No? Magalak ka dahil napagtagumpayan na niya ang mundong ito. Amen? Kaya ano yung problema mo? Ano yung pagsubok mo? Ano yung nanggugulo sa iyo? Tandaan mo, God has already given you the victory. Ang nais lang ng Panginoon, ideklara mo, i-confess mo, ano yung mga pangako niya, no? Ano yung mga sinasabi niya, confess it. Ang sabi nga, what you confess, you possess. What you confess, you possess. Sabi mo sa katabi mo, what you confess, you possess. Sa kabila, what you confess, you possess. Yan. If you confess that you are healed, you will possess that you are healed. If you confess that may pambayad ka ng due date mo, ibibigay yun ng Panginoon. You will possess. Amen? Kaya praise the Lord. Purihin po ang Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. May natutunan po ba tayo? Amen. Alam nyo, natutuwa po ako dahil kahapon po, habang ginagawa ko to, kasi alam ko, pag nagpapakanta sila English, no? Nakikinig ako, meron akong pinakikinggan mga Tagalog worship songs. Alam nyo, gustong-gusto ko nang isend to kay Van. Tapos sabihin sa kanya, Van, Tagalog ang pakanta mo, no? Pero hindi ko nagawa. Pero yun yung desire ko, no? Na Tagalog ang ipakanta mo, na
Pero wala ako, hindi ko nasabi sa kanila. Between the Lord and me lang na Sabi ko, Lord, sana Tagalog yung mapakanta nila, nilaban sa bukas, no? Nagulat ako kanina. Tagalog nga. At ang isa sa nagbigay sa akin ng yung kantang Salita. Kaya, salita mo? Yun ang salita mo. Kaya sa oras na ito, tumayo tayong lahat. As we sing this song, no, natin, habang binabasa natin, kasi syempre hindi natin kabisado. Ako nga, parang kanina ko lang na parang kanina ko lang narinig. Pero habang kinakanta natin na binabasa ko, grabe yung sa puso ko. Grabe yung katotohanan na lalong binibigyan ng, sabi nga ng katunayan ng Diyos itong ating pinag-aralan. No? Kaya napaka po ng lyrics. Ngayon ko lang din narinig tong awit na ito. Pero I know na ang Lord ang nagbigay nitong awit na ito upang ipaalala. No? Kaya habang ito po ay ating inaawit, hayaan natin na ito ay maging dalangin ng ating puso. Let's declare it sa pamagitan ng ating awit. Yan. Sa gitna ng kadiliman, Amen. liwanag ang iyong binibigay. Sa sakit at karamdaman, sa latay mo isusangkin ang kagalingan. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Amen. Let's sing it aloud with na may pananampalataya sa puso natin. Pagkalito at kaguluhan, sagot mo ay kapayapaan. Sa mundo ay kahirapan, yaman ko ay sa iyo natagpuan. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, kapag ko. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Salita mo, Amen. salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, tapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Minsan pa sabihin natin sa Panginoon, Lord, ang salita mo, Panginoon. Yes, Lord. Salita mo, panghahawakan ko. Salita mo, dapat at totoo. Lahat ay nasa'yo, sapat sa buhay ko. Salita mo ay nararanasan ko. Salita mo,
Salamat po sa umagang ito. Salamat sa pagtuturo niyo sa amin, sa pagpapaalala niyo sa amin, na ang bawat salita na lumalabas sa aming mga bibig, Panginoon, ay napakahalaga. Lord, turuan niyo kami, Holy Spirit, na patuloy na humingi sa iyo ng gabay, humingi sa iyo ng patnubay, upang ang bawat salita na lumabas sa aming bibig ay tanging salita niyo, Panginoon. Back up na sa inyong salita, sapagkat nasa iyo na ang lahat, Panginoon. Nasa iyong tagumpay, nasa iyong kapangyarihan, nasa iyo, Panginoon, ang lahat-lahat, O God. Kaya Lord, hayaan niyo po ng aming pong pinag-aralan ngayon ay hindi lamang basta narinig namin, hindi lamang basta nasulat namin sa aming mga notebook. Ito, Panginoon, ay nasulat sa aming mga puso. Katulad ng sinabi ni Haring David, Panginoon, your words have I hidden in my heart that I might not sin against thee, O God. Ayaw namin, Panginoon, na kami patuloy na magkasala dahil sa mga salita na lumalabas sa aming mga bibig, Panginoon. Kaya Lord, tulungan niyo kami. Apart from you, we can do nothing, O God. But thank you that we can do all things through you who strengthen us, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At sa umaga pong ito, hayaan niyo po na walang isa man na aalis sa lugar na ito, na walang salita sa kanilang mga puso na panghahawakan nila, Panginoon, upang sa kanilang pag-uwi, Panginoon, sa darating na linggong ito, Panginoon, habang kami nagme-meditate, habang kami nagbabasa ng inyong salita, Lord, maging buhay ang inyong salita, maging makapangyarihan ito, Panginoon, at ito ay aming ideklara. Ito ang aming confess, Panginoon, sapagkat sinabi niyo, Lord, your words will not return unto thee void. It will accomplish its purpose, O God, in the name of Jesus. Salamat, salamat ng marami. Truly, Lord, I claim the victory. Kaya sa oras pong ito, tanging sa inyo lamang ibabalik ang lahat ng papuri, pasasalamat, kalwalatian, kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise God. Amen. Dako po tayo sa ating pagbibigay sa ating Panginoon. Amen. Katulad po ng napag-usapan po natin kanina, di ba po? Kahit po sa pagbibigay po natin, may salita po ang Panginoon na pangahawakan po natin na once po na umobey po tayo, nakinig tayo dun sa, ayun nga po yung lagi po nating narinig, to give our tithes, to bring our offerings sa ating Panginoon,
indeed na mararanasan natin na the Lord is our great provider and we never can outgive the Lord. Kumbaga, yung 10% lang na binibigay natin, yung offering, masigit pa dyan yung kayamanan ng Panginoon na once na makita ng Panginoon na nandyan yung obedience natin, di ba po, ang sabi po doon, the heavens, the windows of heavens are open sa bawat isa po sa atin na hindi lamang po sa finances po natin makikita yung provision ng Panginoon, but even po sa strength na binibigay po ng Lord sa atin para po makapagtrabaho, para po makakakita, kumita po sa araw-araw po natin. Kaya po sa pagbibigay po natin, patuloy po nating hawakan yung offering po natin, maging sa pagbigay po natin sa mga kaloob po natin, panghawakan po natin lalo yung salita ng Panginoon na never po tayo magkukulang. Kagaya nga po, di ba, ng mga ibon sa parang, never po silang namomoblema kung ano yung susuotin nila, kakainin nila, kasi pinoprovide ng Panginoon yon. What more pa po sa anak niyang nakikita ng Lord na totoong nag-o-obey at naniniwala na pangahawakan yung salita niyang hindi po tayo magkukulang. Amen? Kaya po tayo po yung manalangin. Heavenly Father, salamat o God sa oras pong ito, Panginoon. Patuloy po naming ino-offer sa iyo, Panginoon, ang aming mga kaloob, maging ang aming puso, O God. Nawa, Panginoon, makita niyo po ang aming mga puso na may kagalakan, O God, sa aming pagbibigay, O God. Lalong-lalo na, Panginoon, ang pagtitiwala, Panginoon, na alam namin na ang mga biyayang ito ay magagamit sa iyong kaluwalhatian, O God. At ang mga biyayang ito, Panginoon, ay magiging daluyan ng biyaya sa church, O God, at sa bawat isa sa amin, Panginoon. Tunay nga, O God, as we give, O God, makita niyo po ang kagalakan, pag-ibig sa bawat puso namin, O God. At tunay nga, O God, sa aming pagsunod sa oras pong ito, O God, ikaw po ang mapapurihan, O God. Sa iyo po ang aming papuri, pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
dadako po tayo sa ating announcement. This afternoon po magkakaroon po ng Youth Fellowship at 3:30 p.m. dito po sa hall po natin. So lahat po ng youth ay invited po sa fellowship niyo po this afternoon. And then tomorrow po, Prayer Matters with Pastora Vicky de los Reyes ng J. Lu Calapan po at 7:30 p.m. po. Every Thursdays po, Tinig ng Pag-asa at 7:30 p.m. Ito po yung weekly po natin na intercession night every Mondays at 6 p.m. Leaders and Workers Spiritual Feedings. Tuesday, via Zoom po ito at 8 p.m. Midweek service po natin is every Wednesday, 7 p.m. via Zoom din po ito. And soaking every Saturday, 6 p.m. po dito po yan sa church. We have our upcoming events po. On September 21 po, youth service is strengthening your core po. September 21 at 2 p.m. Ayan po, magkakaroon po tayong muli ng Worship, Word, and Prayer Night on September 26, 8 p.m. to 12 midnight po. Dito po yan sa ating worship hall. Everyone is invited po para po dumalo at maki-join po sa atin pong Worship, Word, and Prayer sa Prayer Night po. We have our new online show po. Name, Receive It Now, starting September 29 at 7 p.m. po. Ayan, please don't forget to follow, like, and share po yung mga social medias po natin sa Facebook, Jesus Be Lifted Up Church, at po sa atin pong Instagram, jblue_church po. Para po, pwede po nating ma-view or pwede po nating mapanood yung mga services po natin na every Sunday po. Ayan po. Praise the Lord. Sama niyo po sa prayer ngayon pong Friday. Friday po hanggang Monday ay papunta po kami ng General Santos. Dahil magkakaroon po ng anniversary yung ating pong 3 outreach doon. No, ni-request po namin na sunod-sunod na no para isang puntahan. Makakasama po namin si Ate Abby, si Pastor John, si Pastor Andrew, si Rever, ako po at saka si Bishop. Kaya isama niyo po sa panalangin, no? Na sabi nga yung pagkilos po ng Diyos, yung katagumpayan at yung pagpapala. No, hindi lamang sila mapagpala spiritually, kundi in all aspect, no? Kaya yung pong gusto maging bahagi, pwede rin po kayong mag-share, no? Para po ma-bless natin yung ating mga kapatiran sa lugar na iyon. At ngayon po magkakaroon tayo ng special offering. Dahil po yung ating pong contact person doon po sa Parañaque ay kahapon po ang kanyang asawa, si Brother Ed nga ba yun, ay sumakabilang buhay, no? Bali, alas 4 daw po ng madaling araw, nakarinig siya ng ingay doon sa may labas nila sa may likuran. Ang ginawa po niya ay lumabas at para sawayin. Kasi syempre, alas 4, natutulog pa yung mga anak niya, ganon. Pero unknowingly, siguro po ay mga nakadrugs or di natin alam kung ano po yung nung mga nasaway niyang iyon, binugbog po siya. No? Pinagtulungan siya ng 5 kalalakihan yata. At hindi lamang po yun. No? Siya po ay inanuhan ng bato na siyang ikinamatay nito. No? Kaya po, naroon na magkabalang bahagi po, ay naroon na magkaroon tayo ng special offering para po makatulong sa pamilya po ni Sister Lorna. Doon po natin ginagawa sa kanila yung gawain. Ito po yung bahay nila. Meron pong bakante sa tabi nila. Doon po tayo nagagawain. Ano? Kaya mamaya po, yung gusto pong sumama, 1:00 yata, no? Sabi ni, anong oras ba? Nasaan na? Ay, dadali natin yung Travis, yung mga nanay na gustong sumama. Ay pwede po kayo sumama para po, may gawain din po doon, no? Tuloy pa rin yung Sunday service doon. At isang paraan din na maipadama natin yung comfort, no?
pag-alalay doon po sa ating sa pamilya po nila Sister Lorna at sa kanilang mga anak, no, sa nangyaring ito, no. Pero alam natin, we claim it, no. Sabi ko nga ay ang ideklara natin mahuli, no, mahuli yung mga bumugbog na yon at pumatay doon sa ating kapatid para maging sabi nga po, maging isang paraan din, bagamat nagbuwis siya ng buhay, pero maging isang paraan para manahimik yung lugar na yon kasi talagang lagi daw po nanggugulo yung mga taong yon. Ano? Kaya pag-pray natin na maging daan yun, no? Bagamat nawala yung buhay, pero alam natin na ang lahat ng bagay ay mayroong, habi nga ay, if we believe that our God is in control, may magandang bunga pa rin, no? At higit sa lahat, marami na sa araw-araw na pagkakaroon ng funeral service ay marami ang tumanggap sa Panginoon, makakilala sa Panginoon, sa kanilang mga buhay, tanggapin sila bilang Panginoon at tagapagligtas. Dahil ikli lamang po ng panahon, no? Naroon na hindi natin alam kung hanggang kailan tayo. Ang mahalaga, meron tayong katiyakan ng buhay sa ating Panginoong Jesus. Amen? Kaya magkaroon po tayo ng special offering. At pagkatapos po ng tayo po ay, sige habang, mag-ano ka na lang ng isang sister, para makapag-share tayo para mamaya. At yung pong gustong sumama, anong oras ba? Anong oras, Pastor Alvin? Ha? 3, pero hindi, yung aalis dito, dadalhin daw yung Travis, sabi ni Bishop. Lahat ng sasama ay pwedeng sumama. Ha? Alas 2? Alas 2? Sige. Si Bishop po ay nasa Salinas lang ngayon, at may special offering din. Sige po, tayong lahat ay tumayo at tayong magpasalamat sa ating Panginoon. Yan. You can give Bigay natin sa Panginoon ang pinakamataas na papuri, pasasalamat. Sa iyo ang papuri. Amen. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang
us, O God. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Sa katatapos po namin, Panginoon, na worship service sa umagang ito. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa lahat ng ginawa mo, Panginoon, at naranasan namin, Panginoon, O God, sa umagang ito. Salamat sa katagumpayan, Panginoon, sa paghahayag na iyong salita, Lord. Tunay nga, Panginoon, O God, ang iyong kapahayagan, Panginoon, ay laging napapanahon, dakilang Diyos, O God, kung saan ay kailangan po namin, Panginoon, ito, lalo na po sa mga panahong ito, Panginoon, na nakakaranas kami ng kaguluhan, Panginoon, mga problema, Panginoon, O God, hallelujah, personally, Panginoon, O God, even sa aming pamilya, Panginoon, O God, at lalo na po sa bansang ito, dakilang Diyos, O God. But then, Father God, salamat, you uplift up, O God, sa pamamagitan ng kapahayagan mo, Lord, na tunay nga pong patuloy lang kaming magtiwala sa iyo, Lord, na sikapin namin na punuin namin, Panginoon, ang iyong mga salita, ang aming mga puso at kaisipan, Panginoon, O God, at ang aming maging sandata, Panginoon, ay ang patuloy na ihayag ito, Panginoon. Dahil sabi mo, Panginoon, just speak the word, O God. At ito, O Diyos, kasunod na ang pagkilos mo, Panginoon, dahil ang iyong mga salita namin pong sasabihin, Panginoon, O God, ay hindi babalik sa iyo nang walang nangyari. Kaya, Lord, salamat po ng marami, Lord. Kinukonsider pa rin po namin kami matagumpay, Panginoon, O God. Dahil patuloy mo kaming tinuturuan kung paano kami mabubuhay ng may kapayapaan, Panginoon, O God. May kagalakan, Panginoon, sa mundong ito na punong-puno ng kaguluhan, O God. Salamat po sa iyong anak na nagdala ng iyong mensahe, Panginoon, O God. Sa buhay po ni Reverend Estela, dakilang Diyos, Lord, thank you. Tunay nga po, Panginoon, ang dalangin namin sa Kanya ay patuloy mo po siyang pagpalain, Panginoon, O God. Gabayan, Panginoon, O God. Thank you for her faith, O God, on you. Na nawa, Panginoon, O God, ay ito'y bahagi niya sa amin, O God. Matularan namin ang kanyang pananampalataya sa iyo, Panginoon, O God. Na tunay nga pong maging daluyan lagi siya ng pagpapala. Unang-una, Panginoon, ay sa aming mga anak mo na tinipon sa church na ito, O God. Maging sa kanyang mga taong namimit, Panginoon, sa pang-araw-araw na kanyang buhay. Pagpalain mo siya physically, Panginoon, O God, hallelujah. Emotionally, Panginoon, O God, hallelujah. Iba ng kanyang mga relasyon, Panginoon, O God, sa kapwa, dakilang Diyos, O God. And thank you, Lord, hindi ka po magkukulang sa kanya. You will always, Panginoon, Lord God, anoint him, Lord God, double portion of your anointing at gagamitin mo siya mightily, Panginoon, sa malalim pang kaparaanan, O God. Salamat po ng marami. Siya at ang kanyang pamilya, Panginoon, ay iingatan mo, pagpapalain mo, Panginoon, O God, sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. At sa amin pong nakinig, Panginoon, salamat. Hayaan mo pong maisapamuhay namin ang lahat ng aming natutuhan sa araw na ito. Maging matatag kami, Panginoon, O God, hallelujah. Remind us always, O Holy Spirit, O God, to speak the word, O God, nang mayroong pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. At Panginoon, O God, sa amin pong pansamantalang paghihiwalay, sa pag-uwi namin sa aming tahanan, ng iyong pag-iingat ay patuloy naming maranasan, Lord God, hallelujah. At sa buong linggong daraan, Panginoon, Holy Spirit, orchestrate our day, O God. Hallelujah, that you bless all the works of their hands, O God. That you, hallelujah, direct the steps of our feet, O God. At unay nga po, Lord, ang mga salita mo ang aming narinig ay hindi masasayang, Panginoon. Lord, babalik kami sa linggo, Panginoon, O God, bit-bit, Panginoon, ang excitement again na marinig ang iyong kapahayagang muli na magpapataas pa ng antas ng aming pananampalataya. Again, Lord, ibinabalik po namin sa iyo ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagdakila sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.